iyo ang Panginoon sa ng kanyang halal. Purihin siya ay awitan, at habitan at papurihan magpakrimbang. Purihin siya at habitan at papurihan magpakrimbang. Sa ngala ng Ama ng anak, at ng Anak ng Espiritu Santo. Amen. Ang papala ng ating Panginoon sa so Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang may pagkaisa ng Espiritu Santo na way sa minyong lahat. At sumayo rin. Mga kapatid, nasa Martis tayo ng ikatatumpo na linggo ng pagrimang panahon. Isama po natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kayo nasa loob ng Basil Caminor at pamansang namana ni Jesus Nazareno. Ang mga intensyon mga nakiisa sa atin, sumita ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X, Instagram, TikTok, at iba pang social media dito sa ating bansa at sa ibang dako ng mundo. Isama rin natin ang ating intensyon para sa lahat ng nasalanta sa Bagyong Christine na umabot na ang namatay ng 116 katao at idagdag din natin ang ating intensyon para sa kapaypaan sa buong mundo lalo tigit na ang Israel at Ukraine. Mga kapatid, sa sulat ni San Pablo sa Gaypiso, kinakailangan na pasakop ang asawa sa isa't isa kaya ng ating Painong Hesus na siyang maging sentro sa simbahan. Tinatawag rin tayo ng ating Panginoon na mamuhay ayon sa pagkahari ng Diyos na ito ay gaya ng butil ng mustasa at ito ay lumago sa buhay natin ayon pa sa si Ebanghelyo ni San Lucas. Ngunit sa mga sandali na hindi natin hinayaan ang paghahari ng Diyos sa buhay natin dahil sa kung anong kadahilanan at mga makasarili na mga tunguhin at dahil dito tayo nagkasala. Dumulog po tayo sa si mga pinaong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapaganyay mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluk ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo makapangirihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayin tayo sa buhay na wala hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming pangirihan. ang panampalataya, pag-asa at pag-ibig namin ay yung dagdagan at mong mahalin namin ang iyong mga kautosan upang sa mga pangako mo kami maging dapat makinabang sa mga itan Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa wala hanggan. Amen. Magsipo muna ang lahat. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga kapatid, pasakop kayo sa isa't isa tanda ng inyong paggalang kay Kristo. Mga babae, pasakop kayo sa inyong asawa tulad ng pagpapasakop ninyo sa Panginoon. Sapagkat ang lalaki ang ulo ng kanyang asawa, tulad ni Kristo na siyang ulo ng simbahan, ang kanyang katawan, at siyang tagapagligtas nito. Kung paanong nasasakop ni Kristo ang simbahan, gayon din naman ang mga babae dapat pasakop ng lubusan sa kanilang asawa. Mga lalaki, ibigin ninyong ninyo, inyong mga asawa gaya ng pag-ibig ni Kristo sa simbahan. Inihandog niya ang kanyang buhay para rito upang ang simbahay italaga ng Diyos matapos linisin sa pamamagitan ng tubig at ng salita. Ginawa niya ito upang maiharap sa kanyang sa kanyang sarili ang simbahan, marilag, banal, walang batik at walang anumang dungis o kulubot. Dapat mahalin ng mga lalaki ang kanil-kanilang asawa tulad ng sarili nilang katawan. Ang lalaking nagmamahal sa kanyang asawa ay nagmamahal sa kanyang sarili. Walang taong namumuhi sa sarili niyang katawan. Bagkos ito'y pinakakain at inaalagaan gaya ng ginawa ni Kristo sa simbahan. Tayo'y mga bahagi ng kanyang katawan. Dahil dito, iiwan na lalaki ang kanyang ama't ina at magsasama sila ng kanyang asawa at sila'y magiging isa. Isang dakilang katotohanan ang inihahayag nito, ang kaugnayan ni Kristo sa simbahan ang tinutukoy ko. Subalit itoy tumutukoy rin sa bawat isa sa inyo. Mga lalaki, mahalin ninyo ang inyong asawa gaya ng inyong sarili. Mga babae, igalang ninyo ang inyong inyong asawa. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Mapalad ang bawat tao na sa Diyos ay may takot. Ang malaalab na adit kai, sumunod sa kanyang utos. Hindi siya magkukulang sa anumang kailangan. Ang buhay ay maligaya, uunlad ang kanyang buhay. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Sa tahanan, ang asaway parang ubas na mabunga bagong tanin na ulibo sa may dulang ang anak niya. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Ang, si ang sino man kung ang Diyos buong pusong susundin, buhay niya ay uulad at laging pagpapalain. Mula sa siyon, pagpapalanawa ng Diyos ay tanggapin at makita habang buhay pag-unlad ng Jerusalem mapalad na sumusunod na taong may takot sa Diyos. Tumayo na po lahat. Hallelujah, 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 halleluya pa puri sadios ma pagkati pinahayag niya parish ng mga Haleluya. Haleluya. ang Panginoon at sumaiyo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon yun, sinabi ni Jesus, Ano ang katulad ng pagkahari ng Diyos? Saan ko iahambing ito? Katulad ito ng isang butel ng mustasa na itinanim ng isang tao sa kanyang halamanan. Ito ay lamakay hanggang sa maging punong kahoy at namungad ang mga ibon sa mga sanga nito. Sinabi Panisos, Saan ko itutulad ang pagkahari ng Diyos? Katulad ito ng libadurang inihalo ng isang babae sa tatlong takal na harina. Ano pat umalsa ang buong masa? Ang Mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Isokristo. Magsiyo po muna lahat. Isang mapagpalang araw po sa lahat, purihin po natin ang ating pong na Nazareno. Ang ating pong tema sa ating pagbasa ngayon ay tungkol sa paghahari ng Diyos. Ang pag ng Diyos ay kung minsan hindi nagaanong napansin. Una, dahil sa kultura natin, hindi naman tayo nakaranas ng pag -ahari. At kung mayroon mang namumuno, kung minsan hindi pa gaanong tinitingnan dahil sa mga kahinaan din. Ang pag ng Diyos o kaharian ng Diyos ay siyang importante na bahagi ng ating Ibanghelyo sa bagong tipan hindi na natin ibilang ang ulumang tipan sa bagong tipan mayroon ng 80 times walumpo na beses na ulit ang pag ang kaharian ng Diyos sa salitang Hebreo ang kaharian ng Diyos ay Malkot Elohim. Pero ko ko nagrigo naman ang ating mga pagbasa. Ko ino ko Basilia to Theo. Na nasali naman sa Latin Regnum Dei. Sa English Kingdom of God upang atin pong masabuhay ang pag ng Diyos, kailangan natin ang pagtitingin sa ating sarili, sa ating pamilya, at sa ating sambayanan. Una, tingnan natin ang ating sarili. Kailangan natin ang pagbabago. Sa si Panghil San Mateo, Kapitlo 4, Versikulo 17, sinasabi ng ating Panginoong Isos, magbalik loob, magbago. Dumating na ang pag ng Diyos. Pakisabi sa katabi mo, magbago ka na. O magbago na tayo. Dahil iyon ang unang kailangan sa ating sarili. Pangalawa, tungkol sa pamilya. Ito po ay ating napakinggan sa ating unang pagbasa na kung saan sinasabi sa sulat ni San Pablo sa Tagaypiso, Kapitulo 5, verso 21 hanggang 33, na da dapat pasakop ang isa't isa sa loob ng tahanan o sa loob ng pamilya, na ang mga lalaki sumu sumusunod sa kilang asawa at na babae at ang bab sa ang babae sumusunod sa asawang lalaki at sila ay magmahalan sa isa at may paggalang lalo tigit na ang mga anak magmahal sa kanilang mga magulang at gumagalang sa kanila. Ito yung sa tahanan o sa pamilya. Sa sambaya na naman, maghahari ang Diyos kung maging responsable ang mga namumuno. Ibig sabihin, ihalal natin yung mga responsable, hindi yung mga irresponsable na mga namumuno na walang ibang tinitingnan ang kanilang sarili lang o ang kanilang partido. Yun ang una na kailangan pagbabago. Pangalawa, upang magahari ang Diyos, kailangan tayong manalangin na ang kapangyarihan ng Diyos na siyang magliligtas, na siyang magbabago ng buhay, ay magdala din ng paghilom o pagpapagaling sa ating sarili, sa ating pamilya at sa ating sambayanan. Kaya ating makita po ito sa si Ebanghelyo ni San Mateo, Kapilok 4, versikulo 23 at sumusunod na ang pag ng Diyos ay ang kagalingang dalan ng ating Panginoong Hesus Kristo. Pero kailangan tayong sumusunod sa turo ng ating Panginoon kay sinasabi sa ating salmo ngayon, 127, versikulo 1, na mapalad ang tao na may takot sa Diyos at sumusunod sa Kanya. Yun ang kailangan upang magahari ang Diyos. Pangatlo, kailangan ng pag -ah ang kaharian ng Diyos o ang pagahari ng Diyos ay siyang ating priority. Una sa lahat, ito ang unahin natin na ang Diyos ay siya maghahari ng ating mga puso, ng ating isipan, ng ating kaluluwa, ng ating buong pagkatao. Kaya sinasabi nga sa si Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 6, verso 23, Hanapin muna ang pag ng Diyos at mapasa atin ang lahat ng bagay. Pangapat, hayaan natin na ang paghahari ng Diyos ay siyang lumalago sa buhay natin. Yun yung ating napakinggan sa ating ibanghilyo ngayon ni San Lucas, Kapitulo 13, Verso 18 hanggang 21, na sa Versikulo 19, na ang paghahari ng Diyos ay tulad ng isang butil ng mustasa na kung saan, napakaliit nito. Ngunit kung ito'y lumago na, maski ang mga ibon ay nam namumugad sa mga sanga nito. At gaya ito ng pangpaalsa na libadura na hindi makikita, ngunit kung ito ihalo na sa masa ng harina, ito ay luma lumulubo, lumalaki dahil sa pang Ganon din dapat, ang ating pagtingin sa pag ng Diyos. Hayaan natin na ang mga turo sa Ebanghelyo tungkol sa pag ng Diyos sa ating buhay ay siyang ating palaguhin, ay siyang ating bigyan ng pansin, ay siyang ating pagnilay-nilayan namnamin at sa buhay. Ito ang pag ang panglima ay kailangan tayong magpatuloy at magiging matapat sa ating pagpap pagpapahayag ng ating pananalig sa Diyos. Dahil sinasabi sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 9b, 63, sinasabi ng ating Panginoon, kapag ka ikaw ay nag-araro, at hawak mo ang araro, hindi ka na pwedeng lilingon. Huwag nating tingnan ang mga nakalipas na pinagdaanan ng buhay o ng mga pasakit na pangyayari. Move on tayo. Magpatuloy tayo. At ipagpatuloy natin ang katapatan ng ating pagsasaksi. Nang sa ganon, ang pagkahari ng Diyos, Malkot Elohim, Basilia tutiyo, Teo. Renium Dei. Kingdom of God. Ang kaharian ng Diyos ay siyang mangunguna sa ating buhay. Huwag ang ating sarili. Huwag ang ating mga hilig na masama. Huwag ang ating mga bisyo. Huwag ang ating mga yabang at mga mapagmataas na sarili. Huwag ang ating makasarili na mga tunguhin at mga personal na interes. Bagkos dapat ang paghahari ng Diyos sa ating mga puso, sa ating buhay, sa ating tahanan, sa ating sambenan ay siyang umiiral. Yung gusto na magahari ang Diyos pumalakpak ng malakas upang ang Diyos ay siyang magahari sa ating puso, sa ating ta mga tahanan, at sa ating buhay at sa ating sambayanan. Naway, Diyos lang ang siyang mag sa sapagkat puspos tayo ng pagmamahal ng Diyos. Totoo, mahal na mahal tayo ng Diyos. Amen? Purayin natin ang Diyos. Tumayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid tulad ng isang malaking puno na mayroong mayabong na mga sanga o tulad ng butil ng na matahimik na lumaki. Gayun din ang paglago ng kaharian ng langit. Sama-sama tayong manalangin bilang pakikibahagi natin sa mapagmahal na plano ng banal na kabutihan ng Diyos. Atin pong itutugon, Diyos ng buhay, gawin mo na makapagbigay buhay ang aming buhay. Diyos ng buhay, gawin mo na makapagbigay, buhay ang aming buhay. Ang simbahan na way patuloy na umanlad sa pumamagitan ng pagtanggap at pagbabahagi ng kaligtasan sa mga kultura at mga pinahahalagahan sa buhay, manalangin tayo. Diyos ng buhay, gawin mo na makapagmigay buhay ang aming buhay. Yung mga nasa programa ng pagpapaunlad ng ekonomiya, naway bigyan suporta ang mga magsasaka at yung mga nagpapaunlad ng lupa, naway alagaan na tigalang ang likas na kalikasan. Manalangin tayo. Diyos ng buhay, gawin mo na makapagbigay buhay ang aming buhay. Ang ating mga pamilya, lalo na ang ating mga anak, naway lumaki sa pamamaraan ng biyaya at umunlad na kawangis ni Kristo, manalangin tayo. Diyos ng buhay, gawin mo na, na makipagbigay buhay, buhay ang aming buhay. Ang mga may sakit, naway maging matatag sa kanilang pananampalataya at mapalakas sa pamamagitan ng ating pag-aalaga at paggalinga, manalangin tayo. Diyos ng buhay, gawin mo na makapagbigay buhay ang aming buhay. Ang ating mga mahal na yumao, naway masihan sa kapayapaan ng kaharian ng Diyos, manalangin tayo. Diyos ng buhay, gawin mo na makapagbigay buhay ang aming buhay. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Ama naming nasa langit, Tulungan mo kaming maunawaan ang kahalagahan ng panahon ng aming pag-iiral. Buksan mo ang aming puso sa iyong salita upang maging mag mabunga kami lagi. Nilang namin ito, magitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsipo muna lahat.

Tumayo na po lahat. Manalangin kayo pati ito paghahain natin ay kalugdan ng Diyos na mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapuri niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay banal. Ama naming lamikha, tunghayan mo ang mga alay na aming inayain sa iyong kadakilaan upang ang paglingkod na aming ginagampanan ay humantong sa iyong lalong ikina ikadarangal. Sa pangitan ni So Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa unang Amen. Amen. niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at dewa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Dios. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin kapanghiyan, tunay yung marapat ni kay aming pasalamatan. Pinagbigyan mong ito'y aming maihayag. Kahit ni ito'y walang anumang may daragdag sa kadakilaang sa iyo ay likas. Sa pagpupuri namin, ang nakikinabang ay kami rin iyong pinakahirapan sa mga ng anak na may namahal. Kaya kisa namang helsi si awit ng papuri yung pai sa kalangitan, kami nagbubingi sa kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga ukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan. Pinagpala na paririto sa ngala ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilod po lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaismitan yung Espiritu yung banal na makaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Painong Iso Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, niya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gayon din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamen. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo na po lahat ang misteryo ng pananampalataya. Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pagalala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak, kahit naalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami narapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amaling si simbahang laganap sa buong daigdig, pususin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin mga patid naming na himlay, na may pagasang asang sila muling mga buhay lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawanoy patin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas kaisa ng mahal na Berhen Maria na ina ng Diyos ng kabiyak ng puso niyang San Jose kaysa ng mga apostol ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Ruiz de Manila, ni San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay Diyos daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May ipagdiwang nawa namin ang pagpupuri si Karangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espírito Santo, magpasawalang hangan. O, habi, o, habi. O, haddin. Sa tagubili na magaling na utos sa turuan ni Isus ng na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, suma sa langit ka, sambahin ang alan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon aming kakanin sa raw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkaluman ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at kalisalat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Iso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, tangkapurihan magpakailanman. Amen. Painong Isu Kristo, sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming panampalataya at wag ang aming pagkakasala. Pagkaluuban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon siyang kaluuban, kasama ng Espiritu Santo magpa sa ulang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay niyo. At sumayo rin. Magbihayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan sa inyo. Cordero ng Dios nagalis ng na mga kasalanan ng salibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Dios nagalis ng na mga kasalanan ng salibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Dios nagalis ng mga kasalanan ng salibutan, ipagkaloma sa amin ang kapayapaan, Magsilot po na. Ito ang kordel ng Dios. Ito ang nagalis na mga kasalanan ng salibutan mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen, pagkasabi ng pare, o lemista ng katawan ni Kristo at subogad sa bibig bago umalis panampare o lay minister. Sumunod po tayo. Available na po ang ating all souls envelope. Sa mga nagnanais, maaari kayong kumuha na malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Sulot lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang namayapa mayapa o sumakabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Inihandog na simbahan ng Kiyapo ang Nazareno booklet. Ito ay naglalaman ng nobena at mga dasal sa Nuestro Padre Jesus Nazareno. Ito po ay mabibili sa ating parish finance office at nagkakahalaga ng 20 pesos. Pagkatapos ng misa, wibisikan po ang lahat ng banal na tubig Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza Sulman lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. May una po lahat. Manalangin tayo, Ama naming mapagmahal. Maging lubos nawa ang aming pakikinabang sa tinanggap namin sa piging mong banal, upang ang aming ginaganap ng lantaran ay siyang aming makamtang tunay sa magitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo magpa sa wala hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw sa tahanan ng ating pong Isus na Sarino. Kayo mga narito, kayo mga naugnay sa ibang social media platform at, at cross-posting sa iba't ibang paraan. Naway ang inyong panalangin ay ng Pong Isus na sarino. Salamat po sa lahat ng bigay ng tulong at donasyon sa Kiyapo Church upang makatulong ang Kiapo Church sa kapwa natin mahirap at nangangailangan. Salamat po sa iyong tulong in cash or in kind. Pagpalain kayo ng Panginoong Diyos. Salamat sa lahat ng mga naglingkod ngayon. Pagpalain kayo lagi ng Pong Isus na sarino. Plakpakan po natin lahat ng mga naglilingkod, lahat ng narito, lahat ng naugnay sa atin, lahat ng tumutulong sa atin, na way ang Diyos ay magpapala sa inyo mabiyayang siksikliglig at nag -umapaw. Ang pag ng Diyos ay siyang dapat mangyari sa buhay natin. Hindi kung anuman, hindi ang ating sarili ang siyang mauna, bagkos Diyos ang siyang manguna at ang kanyang pag ang siyang umiiral sa ating buhay. Ngayon po ang pagbasbas. Mangyari po lamang itas bagya, mga ibagay na basbasan. Sumayin ang Panginoon. At sumayin Mahal na pong Isus na sa ng cross ang walang malo na pag-ibig ng Diyos ang katauhan. Pakinggan mong kilingan ng kanan ng susumamo sa iyo. Makamta nila ang katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan di po ninyo ang mga dalalami imahin, dasal at mga bagay-bagay. Basbasan may mga karamdaman. Sa pangitan ng benisyon ito na maalala ang pangakon sa binyag na ikaw ang ibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa Amen. Pagpalain ka ng makapangirihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. May king taglayang kabipaan, pag-ibig at pag-asa ng Pungisus Nazareno. Salamat sa Diyos. Purihin natin ating Pungisus. Padresus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho ka namin, aral mo ang aming buhay at kaligtasan sa so, Padresus Nazareno.

Jesus you know, in our Nuestro Jesus, Nazareth,